Ang topic po natin, syempre ito pong walang katapusan na parang hide and seek, tama ba? Hide and seek. Pero wala naman yata nangyayaring seek, pero merong nangyayaring hiding. <laughs> I do not know. Naniniwala pa rin ako sa ating uh, gobyerno na patuloy po nilang ginagawa ang kanilang tungkulin, particular ang hanapin ang mga takas po sa batas. Una po, natakas sa batas sa kasalukuyan, ito pong si dating Bucor Chief Gerald Bantag, Ricardo Solueta, na sa kasalukuyan hanggang, hanggang sa ngayon hindi pa rin po nahuhuli ng ating otoridad. Sila po ay nalabasan na ng warrant of arrest ng Las Piñas City Regional Trial Court at Muntinlupa City Regional Trial Court. Ngunit hanggang sa ngayon, wala pa rin pong progreso at sila po ay patuloy pong nakakapagtago sa ating batas. Ayon po sa ating Secretary of Justice Boying Remulla, ito pong si Gerald Bantag ay maaaring nagtatago somewhere in the north. Napakalaki po ng norte. At sana sa mga susunod na panahon, mahuli na po itong si Gerald Bantag. O kaya naman, sumuko na lamang po itong si Gerald Bantag at harapin niya po yung kanyang kaso na kinakaharap sapagkat hindi niya po malilinis ang kanyang pangalan kung siya po ay patuloy na magtatago sa ating batas at paniniwalay ng kanyang mga supporter, nagmamahal sa kanya na siya po ay walang kasalanan. Hindi po mangyayari yon, Mr. Gerald Bantag. Ang tanging kaparaanan lamang para po maniwala ang lahat sa iyo na ikaw ay walang kasalanan ay sumuko ka at harapin ang mga kaso na yan at ipakita sa harapan po ng publiko sa ating korte na ikaw, ay walang kasalanan. Yan po ay mangyayari lamang kung ikaw ay magbibigay ng pagkakataon sa batas. Ibibigay ang iyong sarili para ma-take into custody ka at dumaan sa tamang paglilitis. Lahat naman po ng mga aligasyon laban sa iyo, ang sinasabi po ng ating gobyerno, kalaki po niyan ang mga ebidensya. Pero sa iyo naman, ang paniniwala ng inyong kampo, lahat po yon ay mga fabricated evidence lamang at it's up to the court now to determine kung sino po ba ang nagsasabi ng katotohanan. Ngunit hindi po yan mangyayari, Mr. Gerald Bantag, kung ikaw ay patuloy na magtatago. Mahirap pong magtago sa batas sapagkat limitado po ang iyong kilos, wala kang peace of mind, higit sa lahat, hinding hindi malilinis ang iyong pangalan. Ngayon, dumako po tayo dito sa pagkakapatay din kay Governor Roel de Gamo at iba pa. By the way, yung pinag-uusapan po nating hustisya hindi po ito para po sa mga akusado. Ito po ay para sa mga naging biktima. Nakalimutan kong banggitin kanina, in particular si Percy Lapid. Siya po ay pinaslang noong October 3, 2022. At dahil po d'yan, napaslang si John Villamor noong October 18, 2022. At sa ibang dako, pinaslang naman itong si Governor Ruel De Gamo at iba pa, bali na sila ngayon noong March 4, 2023. Ayon sa investigasyon na isinagawa po ng ating otoridad, ang itinuturong mastermind po dito, walang iba kung hindi itong sinagtatago na si Congressman Arnie Tebes. O I should say, hindi pa po umuwi ng, basa, ng bansa. Kasi hindi naman pala dapat magtago pa itong si Congressman Arnie Tebes sabagat wala pa naman pong formal charge na kinakaharap ito sa korte. Magkaiba po yung situation ni Gerald Bantag. Si Bantag po ay nagtatago na sa ating batas sapagkat siya po ay meron ng kinakaharap na kaso sa ating hukuman. Ito pong si Mr uh, si Congressman Army Tebes, hindi pa po ito technically nagtatago sa batas pero maaaring itinuturing na siya po ay nagtatago dahil hindi niya po ipinapakita ang kanyang sarili sa harapan ng publiko dito sa ating bansa. Higit sa lahat, hindi niya po ginagampanan ang kanyang trabaho bilang kongresista. Kaya naman bago po natapos ang sesyon sa Kamara, ay hinusgahan po siya ng Committee on Ethics at siya po ay muling pinatawa ng parusa ng pagkakasuspindi po ng dalawang buwan ng wala pong bayad. Pero ang hinahangad po natin, hindi naman yung suspension niya eh, o kahit yung pagkakatanggal niya dyan sa Kongreso, hindi po natin hinahangad yon Ang tanging hangad po natin dito, lumabas ang katotohanan kung sino ba talaga ang nagpapatay, mga pumatay kay Governor Ruel de Gamo at siyam na iba pa. Ngayon, ano ba ang development sa kaso? Kamakailan lamang nabalita sa iba't ibang istasyon, programat, sa telebisyon, radio at social media na ang sampung nahuli at sumuko na nasa kustudiya po ng ating National Bureau of Investigations ay bumawi po ng kanilang mga naging testimony, testimonya laban po kay uh, Congressman Arnie Tebes. Suspendido po ito si Arnie Tebes sa kasalukuyan na At ang sinasabi po ng ating Secretary of Justice ayon sa kanilang intelligence ay nagkaroon daw po ng bayaran. Maaaring umabot po ang bayaran na ito sa 8 milyong piso. Itinatanggi po iyan ang kampo ng mga Tebes, in particular ng mga abogado, ng mga akusado sa kasalukuyan dahil ang sinasabi nila sila daw po ay pinwersa o tinorture ng National Bureau of Investigations para magsabi ng mga ganong testimonya. At dahil nga po sila daw ngayon ay meron ng maayos na abogado at ang nakalulungkot po dito ayon kay Secretary Boyong Remulla ang kanilang abogado ay dating secretary, undersecretary ng Department of Justice. Kaya nga nakapag-post tayo kamakailan lamang na sa aking pananaw, ito ay opinion ko lamang, huwag nyo sanang masamain. Pero kung titingnan nyo po ito bilang masama, wala akong pakialam sa inyo. Ang paniniwala ko kasi kung mga demonyo ang mga mamamatay tao, mas demonyo ang mga abogado na alam naman nila na ang kanilang mga kliyente na ipinagtatanggol ay siya nga namang pumatay pero pilit po nilang binabaloktot ang katotohanan at pinalalabas na wala pong kasalanan ang kanilang mga kliyente. I am not saying na referring ako sa mga abogado ng mga akusado na ito. Pero kayo na ang humusga, alam naman natin na hindi maikakaila ng mga video, ng mga CCTV footages na ang ilan pujaan sa mga pumatay at nasa kustudiya ngayon ng ating National Bureau of Investigation ang siya naman talagang pumatay doon po sa mga tao sa may Pamplona residence nitong si Governor Orwell de Hindi nagsisinungaling ang ebidensya, ika nga, ang mga video, hindi po yan basta mas damadadaya. At ang isang punto dito mga tol, bakit sasabihin ng kampo ng mga akusado na ito na sila ay tinorture? Kalokohan po iyon. Sapagkat ako, naniniwala ako sa regularity ng trabaho ng ating mga otoridad partikular ng National Bureau of Investigations. Matatalino ang mga yan. Alam nila kung paano gagamitin ang mga ebidensya na kanilang hinahawakan para po magkaroon sila ng airtight na kaso laban sa sino mang suspect o akusado eventually sa korte. At ang pinaka-logical conclusion ko dito bilang dating pulis din, ang isang pulis, ang isang sundalo, nakapag-undergo uh, po iyan ng mga proper training meron pong mga role playing scenario sa training na isinasagawa sa mga kapulisan, sa mga kasundaluhan na hindi ka basta-basta aamin. Ano, pitan na ng bayag, hindi ka basta-basta aamin, hindi mo ipagkakanulo kung ano man yung impormasyon na meron ka. Ang tawag po doon eco eco escape and evasions sa training ng mga pulis at ng mga sundalo merong particular na role playing na isinasagawa ang mga ito. Makakapture ka ng enemy at papahirapan ka. Pero siyempre role playing lang 'yon. Bagamat role playing pa lang 'yon, parang makatotohanan 'yon. Tatawagin mo talaga ang mga Dios. Ano? Tatawagin mo yung mga paniniwala mo na tulungan mo ako para lamang malusutan mo, malagpasan mo yung training na 'yon. Tapos itong mga inaakusahang mga sundating, sundalo na ito sa isang iglap sa sinasabi nilang pagtutorture sa kanila. Amen. Sino naman ang maniniwala sa inyo? Mga highly trained soldier ang mga ito. ibarito ay graduate ng scout ranger. Meron silang close quarter battle. Ang pinakamalupit pa rito, meron ditong individual na dating grupo ng light reaction unit ng ating Armed Forces of the Philippines. Ano ang ibig sabihin nun? Yun po ang pinakamataas na training na makukuha ng isang uniform service sa Armed Forces of the Philippines. At hindi mo maipapasa ang mga training na yan kung mahina ang dibdib mo, kung mahina ang mindset mo, kung mahina ang iyong pangangatawan. Tapos sasabihin nyo ngayon, tinatakot kayo tinotorture kayo o kung ano-ano pang mga kadahilanan para bawiin ninyo ang inyong mga testimonya laban po dito kay Arnie Tebes. Pero sino ba talaga ang dapat nating paniwalaan? Ako, sa ganang akin, mas naniniwala po ako sa unang testimonya nila na merong kinalaman itong si Congressman Arnie Tebes. Ang sinasabi ngayon ng ating Department of Justice, hindi naman ito masyadong makakaapekto sa kaso laban kay Congressman Arnie Teves. Sapagkat marami pa rin namang ebidensya na maaaring magturo dito kay Arnie Teves, hindi lamang ang mga direct testimony nitong mga nasa kustudiya ng ating NBI. Meron pong mga physical evidence at iba pang mga ebidensya na mag-uugnay dito po kay Congressman Arnie Teves na siyang mastermind sa pagpaslang dito po kay Governor Ruel de Gamo. Sa puntong ito, panoorin po natin ang interview naman ng SMNI dito po kay Attorney Baligod, ang mga abuga ang abogado ng mga biktima partikular ng pamilya de Gamo. Pakinggan po natin ang interview na ito mula po sa SMNI kung ano po ang magiging kasagutan ng kampo ng mga de Gamo hinggil po sa alegasyon na ito pong mga suspek o akusado ay tumanggap daw po ng 8 milyong piso kapalit ng pagbawi ng kanilang mga testimonya. Medyo malaking halaga po yan, 80 million pesos po yan kung ito total natin sa 10 katao. Pero kung pagbabasihan po natin ang yaman nitong si Congressman Arnie Tebes, e barya lamang po ang 80 milyong piso para sa kanya. Pakinggan po natin ang interview na ito mula po sa SMNI. Council ng Pamilya de Gamo. Magandang hapon, Atty. Levy, si Angelo Pilita po ito. Uy, wala yung boses ulit ni eh, Attorney. Siya. Attorney, uh, uh yun, yan, yan yan, yeah. yan, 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 Magandang hapon po, uh, Sir Angelo at Ma'am Pelita at sa mga nanonood sa inyong programa. Hmm. may, may katotohanan kaya ito, uh, Attorney, na may 8 million pesos na in-offer yung, uh, sino ba yung binabanggit na Yusek? <laughs> Doon sa mga suspects na nakakulong sa NBI para mag-recant sa kanilang mga naunang um, ano ba, uh, out of court uh, statement nila, extrajudicial set, uh, statements. Meron bang kayong uh, natanggap na, uh, na Umabot po sa amin yung uh, uh, balita na yan. Kaya naman po ay uh, sa aming sariling pamamaraan ay trinay po namin na i-validate yan at uh, ipinaabot po namin sa Secretary of Justice at uh, gumawa rin po sila ng sarili nilang script uh, validation doon sa report namin. And I think yung uh, spokesperson ng Department of Justice ay uh, naibahagi niya yan sa publiko nung mga nakaraang araw no mm -hmm. at uh, sa akin naman po sir ay uh, sabi ko nga sa aking mga kasamahang abogado na tumutulong sa mga pamilya ng mga biktima opo eh bayaan niyo lang na tanggapin nila yung mga pera na yan dahil uh, alam niyo po uh, 25,000 lang ang natanggap ng mga shooters na yan no as Ooh. down payment diba dapat dapat 40,000 ang ano ang sinasabing deal 25,000 pesos po yung down payment nila. Ano so wala pang fully paid, ha? Grabe, pera-pera lang, ano? Papatay ka ng napakaraming tao para lamang sa pera. Hindi natin mawari ang isipan ng mga tao na ito. Alam nyo, ang taong pumapatay para lamang sa pera, demonyo po ito. Demonyo talaga ito. Pero ang paniniwala ko, mas demonyo ang mga taong nagtatanggol sa alam naman nilang yung tao na ito ay mamamatay tao. O, tuloy po natin pakinggan, ito pong sinasabi dito ni Atty. Baligod. Opo, so hindi po sila nakakasingil ng mga, uh, I think, uh, uh, base sa aming uh, sariling pagsasaliksik at sa tulong ng uh, technical intelligence ay napakalaking halaga po ang in sa kanila. Huh? At uh, kahit naman po sila nag-retract ay hindi naman po maapektuhan yung pag-prosecute sa kaso ah uh, dahil nung una pa lamang ay uh, nagsabi na rin ako ng aking uh, damdamin o saloobin at uh, laban sa pagtanggap ng isa o dalawa sa kanila bilang uh, state uh, witnesses. Mm -hmm. Dahil makikita niyo po lahat sila ay nagpaparin, no? Mm -hmm. Kahit po yung naiwan sa labas ng compound, yung nasa highway, sila po yung uh, nakabaril doon sa mga bodyguards ni Governor Tagamo na at that time nagdoon sa temporary shelter nila na container van sa bandang itaas po. So lahat po ito ay may mga binaril, may napatay po sila and you can see... Ang malaking alalahanin ngayon sa publiko mga tol, kung magpo-prosper ba ang kaso laban kay Congressman Arnie Teves. Kasi ang sinasabi po dito ni Attorney Baligod, hindi ito makakaapekto sa prosecution ng kaso. Ako naniniwala ako na hindi ito makakaapekto sa prosecution. Magpapatuloy po iyan. Ang problema lamang is that baka magkaroon ng reasonable doubt sa harapan po ng hukuman. Dahil nga, ang sasabihin, kapag ka meron daw pong kahit kaunting pag-aalinlangan para po sa conviction ng akusado, ang timbangan ng katarungan ay pupunta para sa akusado, pabor para sa akusado. Yon ang ipinag-aalala ngayon dito ng publiko. Pero siyempre, sa mga nakakaalam, partikular sa mga abogado ng ating gobyerno, sa mga abogado ng Degamo at ng mga biktima pa, ang paniniwala nila matatag ang ebidensya laban po dito kay Congressman Army Teves. Let's wait and see now kung ano ang mangyayari dito. Ang dapat po nating ipanalangin muna sa kasalukuyan, makauwi itong si Congressman Army Teves dito sa ating bansa. Harapin niya ang kaso at bahala na kung ano ang magiging labanan ng prosecution at ng depensa. Katulad nung sinabi po natin kanina, ang prosecution hindi lamang yung testimonya ng mga suspek o akusado ang kanilang pinangahawakan. Meron po silang mga ibang ebidensya katulad po ng mga documentary evidence, physical evidence, circumstantial evidence. Ang ibig sabihin po ng circumstantial evidence, ito po yung mga ebidensya na hindi po direkta pero dahil po sa dalawa o higit pang pangyayari na nag-uugnay doon po sa krimen, sa isang tao, katulad po nitong si Congressman Arne Tebes, ay maaaring mapatunayan sa korte na siya nga talaga ang nagutos at may kinalaman sa pagpapapaslang lang dito po kay Governor Roel de Gamo at ang pagkakadamay pa ng ibang mga biktima. O patuloy po nating pakinggan ang sinasabi po dito nitong si Atty. Baligod. How ruthless uh, they were in the execution of the assassination. So tapos hindi naman ang po natin sila kailangan para successfully ma-prosecute natin itong cases. Hmm. Doon sa latest development po, may reporter, uh, justice reporter nagsabi natin dito sa SNI, si Partner June, uh, sinasabi na may argumentong binanggit ang Secretary of Justice Boying Remulla na sinasabi na kung may katotohanan na uh, dumanas ng pag itong mga suspects na nasa custody, custody ng NBI, bakit sila uh, opted na manatili sa detention facility ng NBI? Uh, tama po yun na katanungan sir. No? At uh, nasabi na rin natin noon na pagkatapos ni silang mahuli o mag-surrender, ay dumaan muna sila sa isang medical examination bago ito uh, tinanggap ng NBI detention facility. At dalawang beses po yan na ng medical examination. Nung tinanggap ng uh, NBI detention uh, facility sila, ay dumaan ulit sila ng panibagong uh, medical examination. Anyway, mga tol, sa madaling salita, ang ipinapaliwanag po dito ni Atty. Baligod, by the way, panoorin nyo na lamang po ang kabuuan ng interview na yan sa SMNI YouTube channel. Parang sa ganun, hindi naman po natin ma-imprint ma, ma -imprint yung kanilang karapatan sa kanilang uh, kanilang content dito po sa YouTube. Panoorin nyo po yan separately after po ng ating live streaming kung gusto nyo po mapanood ng buo ang segment na yan ng interview ng SMNI dito kay Attorney Baligod. Ang pinupunto dito ni Attorney Baligod ay dumaan po sa tamang proseso. Ang pagsasagawa po ng pag-aresto, pag-take into custody at pagkuha po ng testimonya nito pong mga suspect at ngayon itinuturing na pong mga akusado. Una, ito pong tatlo rito ay naaresto sa isang hot pursuit operations. Kinabukasan, kung hindi po tayo nagkakamali, kinagabihan pala at kinabukasan, naaresto agad yung mga prime suspect. Tapos on the following days, nagsipagsukuan po ito sa Armed Forces of the Philippines at in over sa ating National Bureau of Investigations. Lahat po ng mga proseso na yan, sinunod po ng ating otoridad yung pagrespeto sa kanilang karapatan. Binasahan po ng Miranda Rights ang mga ito. Idinaan po sila sa isang medical legal exam sa isang medical at physical examinations at higit sa lahat binigyan po sila ng abogado na sa kanilang pili ano but unfortunately mukhang naging malupit yung abogado na kinalaunan kasi ang naririnig po natin dito mga tol initially yung abogadong lumapit dito kay Marvin Miranda, yung ikalabing isa pinakahuling nahuli ng ating National Bureau of Investigation, sa unang paglapit nito, hindi niya po ito in -entertain. Pero makalipas po ang dalawang araw, nagkausap na po sila at pinayagan na po ito ni Marvin Miranda na makausap nga ang abogado na ito. Ang tinutukoy po natin dito, bagamat nakalimutan kong pangalan, yung undersecretary dati, ng Department of Justice. At makalipas po ang kanilang pag-uusap, sunod-sunod na po na nagsipagbawi ng kanilang mga testimonya ito pong mga akusado. At dito nga po sinasabi ng ating Department of Justice Secretary Boying Remulla na meron pong involved na malaking pera, 8 milyong piso para lamang bawiin nila ang kanilang mga testimonya. Ngayon, inuulit natin mga tol. Makakaapekto ba ito sa kaso? Katulad po ng nadinig natin, patuloy pong ipoprosecute ito ng ating gobyerno at ang sinasabi po ng abogado ng mga digamo at mga biktima, may iba pang mga ebidensya na magdidiin sa lahat ng mga suspek at akusado na ito, pati ang mastermind na tinuturo nila, walang iba kung hindi si Congressman Arnie Tebes. Sa konklusyon, bago magtapos ito pong ating maikling live streaming, meron bang hustisya na nag-aantay para po sa mga biktima. Una, kanina kay Percy Lapid sa topic po natin about sa pagtatago nitong si Gerald Bantag at ngayon para po sa pagkakapatay dito kay Governor Roel de Gamo at siyam na iba pa. Meron ba silang makakamit na hustisya? Tandaan po natin, ang hustisya po hindi po instant noodles. Maraming mga pagkakataon sa nakalipas na panahon na ang pag tamo ng hustisya ay umabot po ng taon, even dekada. Kung matatandaan po ninyo, yung pangyayari sa Maguindanao Massacre noong November 2009, nakamit lamang ng mga biktima, ng pamilya ng mga biktima, ang hustisya makalipas po ang isang dekada. At sana dito naman sa pagkakataong ito, hindi na po umabot sa mundo na yan. Sa parte naman ng akusado, I am not saying na nagkaroon ng mustisya para po sa kaso ng pagkakapats lang sa pamilya naman ni Bisconde. Si Lauro Bisconde ang kanyang mag-iina ay napas ginahasa ang kanyang mga anak pero wala pong nakamit ng mustisya sa parte ni Lauro Bisconde pero sa parte ng mga akusado sa katauhan ni Hubert Webb at iba pa nakamit nila ang mustisya kinalaunan after how many years? Almost two decades. Hindi natin masisisi kahit sino. Sapagkat sa huli, kung ano ang umiiral na batas, yun po ang titingnan ng ating korte. Iniinterpret lamang nito ang ating batas at sa huling interpretasyon ng korte, walang kasalanan itong si Hubert Webb at iba pa. Ngayon, kung nangyari yon kay Hubert Webb, sana kayo, Gerald Bantag at Percy Lapid, harapin ninyo ng buong tapang. Sinasabi ninyo, matapang kayo, di ba? Harapin ninyo ng buong tapang ang mga akusasyon laban sa inyo. Dahil sa huli, kung talagang walang kasalanan, kayo, makakamit ninyo ang hustisya na sinasabi ninyo. Maaaring matulad kayo kay Hubert Webb, bagamat nakulong siya ng napakatagal pero kinalaunan na alaman ng publiko na wala siyang kasalanan. Hanggang dito na lamang mga tol, bago tayo pansamantalang magtapos, sana ang panawagan natin makamit ng mga biktima ang hustisya at naniniwala ako na sa panahon po ng ating mahal na pangulong Bongbong Marcos hindi po nito paghihintulutan ang kawalan ng hustisya sa mga naging biktima. Thank you so much. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe and see you always. Bye for now, mga tol.